And for today's video, iga-unbox tayo ng ring light. Ayan, so may nakita na po kayong unboxing ng ring light sa channel ko, which is ayan. And nandito po yung link. And this one naman is from, this video is from Lazada. And ngayon, eto, from SHOPEE naman tayo, guys, no? And magkaiba sila ng size. Pero syempre, bago natin ito simulan, kung bago ka lang sa channel ko, huwag mo nang kalimutang mag-subscribe and hit mo yung notification bell for more updates. So without ano-ano, let's start! Nakikita niyo naman na may kasama ko sa thumbnail. Ayan, sa kanya po yan. Sa kanya po ito. At pinapa-unbox niya sa akin para daw alam niyo kung saan kayo pwedeng bumili ng inyong mga ring lights. Oh! So, sisimulan natin talaga, guys. Talaga na. So, unahin natin to. This is yung, ito yung tripod niya, guys. So, ayan, mamaya na mas excited ako sa ring light. And, ayan, hindi kinaya ng supot ng JNT, kaya nilagay na lang nila yung supot nila dyan. Para, tapos ayan, guys. Cameroon! Ayan, so yung box niya, guys, sobrang laki. Like, parang ganyan na ng katawan ko. So, nakalagay dito, ring supplementary lamp. Non-polar dimming. Photography, churba. Dimmable. Ibig sabihin, guys, napapahinaan, napapalakasan yung light niya. Ganun. Ayan. Yung mga iba't ibang temperature siya na pwede mong gawin. And so, ayan na, bubuksan ko na siya. It's 36 cm. Wow! Yan! Wow! So, ayan, guys. Ito po. Tatanggalin muna natin yung styro niya. Ayan. Tapos, ito na yung light. Ito na yung ring light talaga. May kasama siyang ganito, yung sa phone holder. Para pwede mo isigit yung cellphone mo. Pag nag-selfie ka, gano'n. And ito na kayong pinaka-main ring light, guys. Ito na siya! Tada! Sobrang na. Pero, so yung ring light, guys, may kasama na siyang ganito. Naka-fix na talaga siya dyan. Hindi mo siya pwedeng tanggalin. Diyan na lang talaga siya. And, ayan, nakatali yung bibitas niya. And then, separated yung saksakan niya, guys. Ayan, parang ikakabit na lang natin siya mamaya. Pero, wait lang. No. Wait lang. Yung tali niya. Ayan. Tali. Basta yung ano niya. Sobrang niyang haba. Hindi ko alam kung ilang meters yun. And then, guys, itong saksakan niya, gaganyan mo siya. Gaganyan mo siya. Tapos, ready to saksak na siya. Pero bago natin saksak, guys, assemblehin muna natin yung wait lang. Ito pala, ito. Ilagay natin siya sa may This is a prank. Dapat ganyan, no? I-ganon. Ay! Ito nga eh. Wait lang ulit. Iwasok nyo muna to dito sa loob. Ganyan. And then, ito. Ganon. With force. And then, ikot nyo siyang ganyan para pwede nyo i-adjust na ganyan. Kung saan nyo gustong iharap yung phone nyo. Kung gusto nyo ganyan, pwede din. Ganyan. Ganyan. So, yan guys. Nakabit na siya. Yay! And then, ito guys. Pwede siyang ma-fold na ganyan. Na ganyan. Nakakatakot lang pero okay lang. Kahit na masira. Hindi naman
naman sabi ko. Joke lang. Ayan, mamaya na natin ito ayusin. Ngayon, next naman is yung pangmalakasang tripod. Ano? Ito, hindi ka nalugi dito guys kasi may kasama siyang tripod. Unlike nung sa binili ko yan sa wala kayong Lazada. Charot! Joke lang po, Lazada. Just kidding, Lazada. Pero Shopee pa rin. So, ayan na po. Ito na po yung kasama niyang tripod. Ang amazing na ito na to guys kasi sobrang niyang taas. Ayan. Pwede yung ikaw ng ganun. Ay! Unang ano pa lang po yan guys. Unang ganyan. Tapos ito yung pag-adjustan niya para ma-fix. Ayan. Para ma-fix siya guys. Tapos ito pwede mong paluwangan. Guys, sobrang ano na ito. Kasi nakita ko sa mga review, sobrang taas. Tignan. Mes, mag-height na kami, Mes. Wait yun. Diba? Girl. Abot hanggang today. Ay, hindi na ako pwede. Ay, hindi na pwede. Dalawa lang. Ayan na siya, guys. Sobrang taas. Pwede nyo pang matasan kung gusto nyo. Dito sa baba. Ay! Pero sa tingin ko hindi naman na kailangan pataasin kasi ayan. Pag mas closer na ganyan. Ayan guys, sobrang haba na dyan. Tapos ilalagay nyo pa dyan yung ring light nyo. Kaya ako mag-pole dancing. Charot! Ito na guys, ilalagay. So yun na guys, ilalagay natin yung ring light. Since malit tayo. Ito nabot kaya kailangan natin ng tulong ni more black. Kaya, na madulas. Oh, bro. Ayan guys. Tapos tatanggalin nyo nga yung malit na block here. Ito ba ito namin? Ito ba? Ito yung adjustan niya guys. Dapat i-fix nyo siya ng super. Ayan, grabe, sobrang taas. Pwede nyo na siyang gawin pang ilaw, ganun. Oh my God. Ito. Pwede bang ito? Ayan, so itatry na natin siya guys. No? Itatry na natin siya. Sobrang taas, makakaan ko na po. Nilaw na po siya. And that's on. Maliwanag guys. Diba? Sobra niyang bright. Compare mo yung kulay ng vlog natin kanina at sa vlog natin ngayon. Like super clear. Ayan. So yung presyo niya guys, yun na yung pinakahihitay. It's just 1,349. Andun na po yung shipping fee niya. Yo, wala pa daw. Ayun, so ina-drop ko na naka-description box ko yung link. Ito po yung store, pero yung link nasa description box ko. So, unlike, sabi nga dito sa box niya kanina, dimmable siya at may mga iba't iba siyang palette. Like, ibang kulay. Ayan, so pipindutin natin. Ay, napansin nyo naman siguro guys na
Nag-iba yung kulay niya. Naging yellow. And this one is white, yellow, white, blue. Kaya na bahalang humusga. Basta you earn. Ayan. So, sobrang daming gamit ng ring light, guys. Pag nag-video ka, pag pang-ilaw mo, ganon. And, ano pa ba? Ang TikTok mo. And, ayan, pag nag-study ka, ayan, kahit huwag ng lamp yung gamitin mo, mag-ring light ka na lang. And, affordable na siya, guys. Sobrang affordable. Compare mo lang sa binili ko nung una. Ayan, like 1,200 yun. And ito, 1,349. Kompleto na, guys. May stand ng sulit ng stand and may lalagyanan ng ganyan. And hindi siya bad type, which is maganda kasi hindi siya ganun kadaling mabasag in case man na matumba kasi hindi siya bad type. Yung flat type lang siya, flat type lang siya, guys. So, ayan, ganyan. And ano pa ba yung maganda dito sa dito? And yung packaging niya, guys, okay naman siya. Super safe naman siya kasi balot na balot po siya ng bubble wrap. And ayun, guys, sobrang sulit ka na. And makaka-discount ka pa, guys, kung pwede ka, kung may Shopee Pay ka, ganun. Anyways, this video is not sponsored by Shopee, pero Shopee Bikini Man. Ayan, pwede ka pang maka-discount kasi eto, kuha lang yung friend ko ng 1,251 kasi discounted yun ng Shopee sa shipping fee niya. Ganyan. And ito nga siya, guys, sobrang sulit niya. Kaya kung naghahanap kayo ng ring light, I prefer this one. No. Yeah. Tapos mag-isa tayo ng TikTok natin. So that's all for today's video, guys. So sobrang thank you so much kay Miss Naning B at inalaw niya tayong mag-unbox ng kanyang ring light. Ayan po yung mga social media accounts niya, no? Follow niyo na lang po siya. Subscribe ka na. And ayun, sana nag-enjoy kayo. So, I recommend this store. And, mabilis ba siyang dumating? Overseas? Yep. Hindi siya umabot ng 1 week, guys. At mabilis lang siya. So much thank you din sa JNT. Ayun, guys. So, yun lang yung video natin for today. And don't forget to hit like, subscribe, and comment down below kung ano pang mga gusto nyong makita sa vlogs ko. And don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates. So, Naning B, takpan mo na! Ba't nga eh?